Beshies! It's Donna and welcome back to my channel. For today's vlog ay gagawa tayo ng panibagong cooking video and very excited akong i-share sa inyo itong creamy garlic buttered shrimp with salted egg and oyster sauce na recipe ko. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Kapag mainit na yung kawali mga beshies, maglagay lang tayo ng kaunting mantika para hindi masunog yung margarine or yung butter na ilalagay natin. Kapag medyo mainit na yung mantika, pwede nang maglagay ng butter or ng margarine, depende sa dami na gusto nyo. Kapag natunaw na yung butter or yung margarine, pwede nang maglagay ng garlic. Depende ulit sa dami na gusto nyo. Kapag medyo luto na yung garlic, ilagay na yung onion. Kapag medyo luto na yung onion, pwede nang ilagay yung shrimp. Half cook lang natin lulutuin yung shrimp mga beshies kasi after natin siyang igisa dito, igigisa natin siya ulit mamaya. Kapag medyo luto na yung shrimp, isalin muna sa isang lalagyan at iset aside muna. Ang next na gagawin natin is magigisa tayo ulit ng bawang. Pwede nyong gamitin yung kawali na ginamit nyo na.
Maglalagay lang tayo ng butter or ng margarine, depende ulit sa dami na gusto nyo. Kapag natunaw na yung butter or yung margarine, ilagay na yung garlic at igisa lang ito. Kapag medyo luto na yung garlic, maglagay na ulit ng onion. Kapag medyo luto na yung onion, ilagay nyo na yung salted egg. Mga beshies, isama nyo yung egg yolk para walang sayang. Mga beshies, sa salted egg, pwede nyo siyang durugin or pwede nyo siyang hiwain ng maliliit. Sa akin kasi ang gusto ko, durug talaga yung salted egg para sasama talaga yung lasa niya sa hipon natin. Kapag medyo luto na yung salted egg natin, pwede nang ilagay yung sinet aside na ginisang hipon kanina. Kapag medyo kumukulo na, ilagay na yung oyster sauce. Next ay maglagay ng paminta. Mga beshies, medyo mahilig kasi ako sa paminta kaya medyo marami yung ilalagay ko. Pagkatapos ay maglagay na rin tayo ng toyo pangpalasa.
Hayaan lang natin itong kumulo for 2 minutes para ma-absorb nito yung toyo na nilagay natin. At maglagay na rin tayo ng kaunting asin. After 2 minutes, maglagay na tayo ng kaunting magic sarap. Pagkatapos ay maglagay ng asukal dahil ito yung magbabalance sa lasa ng niluluto natin. Kapag kumulo na ulit, ilagay naman natin yung evaporated milk. Pagkatapos ay hahayaan lang natin itong kumulo for 3 to 5 minutes or hanggang sa lumapot na yung sabaw nito. Mga beshies, kapag lumapot na yung sabaw or yung sarsa nito, pwede na siyang iserve or pwede rin kayong maglagay ng green at pulang sili pampaanghang dito sa niluluto natin. Ayan, beshies, ganyan lang kadaling magluto ng creamy garlic buttered shrimp with salted egg and oyster sauce. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin today at sana may natutunan kayo. Please, huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa aking channel. Again, thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!